Hi guys, welcome back to my channel, and for today's vlog, I would like to share to you my recent travel experience in Batanes. Actually, I traveled to Batanes alone. Gusto ko lang ma-experience. So, for today, I would like to share some tips, recommendations, tour guides, and what to expect in Batanes. So, tara! On duty, Santo to attendant on duty, please visit the concierge counter. So guys, nakuha ko yung accommodation ko na ito for only 500 pesos. Yes, for 500 pesos a night, may kasama na itong free breakfast. At the same time, may malapit sa kanilang karinderya, so hindi ka mag-worry kung nagtitipid ka. So actually, ngayon kasi parang hindi ko talaga trinay na masyadong i-research yung mga lugar para kahit pa paano pagpunta ko doon may gulat factor pa na uy, ang ganda dito o parang gano'n. Pero alam ko lang is yung Boulder Hills, yun talaga yung pinaka, at saka yung lighthouse, yun talaga yung pinaka maganda dito. So ngayon, magno-North Batan tour tayo. Antayin lang natin si Kuya Ryan, tapos proceed na tayo. Yun, so tara. Mag-register lang kayo, then bahala na po yung BRT na mag-register. Restoration siya gawa ng nasira siya ng bagyong Fern. Yan pala yung Mount Iraya. Yan ang pinakamataas sa Batanes. Ilang days yan inaakyat? 2 hours na yan, sir. 2 oras lang yan? Oras lang yan? Saan magsisimula yan? O ano, may sasakyan muna bago... Wala, sir. Bali hanggang yung sasakyan hanggang dun sa taas na ng airport. No way. Then, start na yan maglaan. Mga bato na parang pinapyasan. Diyan sila kumukuha ng mga pambato nila dito sa mga kalaban ko. Nagsisilbing pinaka-defense nila yan, and at the same time monitoring na rin kasi nakita yung Pacific Ocean and West. Oo. Po dun sa may daan niya mismo sa may gitna, so bawal na po siya kasi sobrang dulas na. Ito sedimentado para pag binomba hindi agad-agad.
Sila na nag-bomb, ay Semento. Semento. Ito po yung pinapadaanan nila ng mga pagkain. Mataas din to. Pwede tayo naman dito, sir. Ano? So, ito yung isang pinaka-opening ko. Makikita nyo dito yung mga kulungan po nila. Kulungan ng mga nahuhuli nila? Slaves, yes po. Ito yung mga ibang mga pinaka-kwarto po nila mga Ano yun, yung parang baton, walang ginalaw dyan, yan na talaga. wala po, kanya na po yan. Kadugsong baton pinasok natin kanina? Ano Hindi, po? kadugsong. Kadikit? Kadugtong po. Yes po, yung pababa kanina. Ito na yun. Yes po. Bali, ito yung mga kulungan po nila. Original din po po yan yung mga ginawa nilang harang dyan. Malaki ba yung malaki? Maliit lang po siya. Saan nang kagaling itong tubig na to? Doon sa taas po. Bali, bundok kasi ito, sir. Ayan, mga rooms nila po. Ito naman, nakaharap to sa may West Philippine Sea. So, ito sir yung ano? Yung kanina? Oo. Oo. Kaya yung makikita. Ano naman, kaya lang ayaw ko lang. Sapatos ko kasi. Oo. Yan yung tubig. Kaya naman yan. Doon na tayo sa Oo, sige. Hindi na tayo akit tayo dyan. Ano nga, mas steep. May nakita tayong 3 days. Tayo ngayon sa lighthouse actually. Sa lighthouse ng Batanes. So, kita nyo ang buong Basco, Batanes.
para sa mga pupunta sa Batanes at darating doon ng umaga, I suggest na unahin nyo ang North Batan Tour kasi maximum na yung 3 hours nyo makakover yung buong North Batan. Kasi hindi naman siya ganun kadami. So the rest of the day, pwede kayo mamasyal sa city. And then the next day, pwede na kayo mag-south or mag-subtang. So para dun sa pinagstayan ko, which is sa Vatan Inn, ilalagay ko yung Facebook page nila sa baba at the same time si Kuya Roy na naging tour guide natin. So that's it for today. Hope to see you on my next vlog para sa ating South at saka Subtang tour. Bye!